So, mga best, this is your coach Archie na nagsasabing the best kayo. So, nandito po tayo umaga ngayon kasi may magandang balita po ako sa inyo. Naghahanap po ba kayo ng magandang place pang date at pagpasyalan mga kadabes kasi may nakita po kami kung saan location lang po yan sa Manawag, Poblacion, Pangasinan. Kaya samahan nyo kami ng Team Diskarte mga kadabes, kaya tara na! So sa mga kadabes, naghahanap po ba kayo ng magandang place mga kadabes? Pagki nalasi may nahanap po ako dito sa Manawag lang po mga kadabes, kaya samahan nyo po kami ng Team Diskarte mga kadabes ngayong araw na ito mga kadabes, kaya for tara today's na! video mga kadabes, nandito po pala kami ngayon sa Manawag. Kasama ko si Idol Rico. Pero saan tong place na Manawag? Di ba papunta doon na eh? Papunta na Pandan. At syempre mga kadabes, i-watch out din po na pala natin si Pangasinan Adventure mga kadabes. Gwapo personal niya si Camila ba? At yun nga mga kadabes, pinuntahan na po namin kung sino pan ang nag-invite sa amin dito sa lugar na ito. Kaya syempre i-watch out din natin ang AC811 Dinner Arnox Fried Chicken. Tara na! Maraming salamat po sa pag-invite sa amin dito. Kaya this video is for you. At syempre mga kadabes, ano ba ang pinagmamalaki ng Arnox Fried Chicken? Ito po yung kanilang bestseller dito mga kadabes. Kasi shish ng may anong Kuya Lasi, may talagang unang tingin mo palang naasal ka lang grabe, sobrang sarap talagang tignan siya mga kadabes. Mas lalo pa nung pinatikim sa amin yan mga kadabes. Kaya kung ako sa inyo mga kadabes, hindi ko na palalagpasin, pupunta na po ako agad dito. Kaya kita-kits po tayo dyan sa susunod. Tara na! At syempre mga kadabes, kung mahilig din po kayo sa Japanese style mga kadabes na pagkain mga kadabes, meron din po dito mga kadabes presenting ang HP Takoyaki. Kaya mga kadabes, samahan nyo po kaming ikutin, libutin ang food and music park dito sa Poblacion, Manawag. Kaya tara na! Dito sa video. So sa mga namin for today's video, shit na masarap. Ay, ano yun? Yung type Shishling. Veras ka. Shishling. Shishling. Shish. Mapapashish ka talaga. Dito lang yan. Shish lang. Hindi siya makakasama. Paano yan? Shishling. Sabi mo. Buti may ganito kayo sa kanino. Sa amin wala. Walang ganito na food court doon sa na. Ha? Sana sinto po. Tusok-tusok. Opo. Yan dapat lahat ng ginagawa. Mamaya kakanta tayo. Kakantahan natin sila. May bayad? 30 pesos? Parang video okay? Parang video okay? Ay, oo. Yun na, nagdi-display sa atin. Ano pala ng nyo ata? Yun, Sumi Instant Food. Korean food. Buti may unity kayo dito.
Bes, maraming salamat po sa nag-invite sa amin dito. Maraming thank you po. Yun na. Dito lang po yan sa Easy Entertain. Tara na! Hopeless girl seeking someone who will share this feeling. I'm a fool for love, a fool for love. I give a second chance to get back, but now I'm Yun, super good mga kadabes. Ako sa inyong mga kadabes, pinapalanan kasi. Jeez, ang ganda dito sa promises. Yun lang. This hard away makes me feel the love is in my feet. Sometimes Music Factory. Hanggang sa